Hello mga kababayan, ito po si Tokis de Pidol, no? Nandito lang po tayo sa loob ng sasakyan at Starbucks. Sobrang init dito sa lugar namin. Ito lang po, habang ako'y nag-aantay, nakakita ko po ito sa social media na isang nakakagulat na balita tungkol po dito sa inyong favorite na isang reporter po, o ano ba to, reporter o host ng ANC na walang iba kundi si Karen Davila. No? Kung napanood nyo po yung interview niya kay butihing Senator Imee Marcos, no? Mukhang sa simula nabutata po siya. Napahiya. Meron po kasing maliit na banat si ating mahal na Senatora Imee Marcos sa kanya bago pa magsimula yung tanungan version. Version. Ay, nako. Kasi po, ano po, no? Siguro, napanood nyo na yan, no? Yung mga Marites dyan, saka mga Tolits, napanood nyo na yan, no? Kasi, etong si Karen Davila ay isa pong malupit na interviewee ba yan? Tawag yan? Interviewer o interviewer na sobra pong epal at biyats para sa akin. Minsan po, si go overboard sa mga question niya na alam niya naman na nagmumukha siyang tanga na feeling niya napakatalino niya. No? Marami na pong binastos yan, pinahiyang mga guest niya. Hindi lang siya pinapatulan kasi yung mga guest niya ay may mga respeto. Nirirespeto siya kasi unang-una dahil siya siguro iniisip nila professional siya. Pero the way she asks questions pambabastos po 'yun sa iba, no? Pero ito hindi siya nakapalag kay mahal na senadora Imee Marcos. I-paraphrase lang natin, ha? Yung sinabi ni Madam Imee, hindi to verbatim, ha? Yung sabi niya, "Oh, Karen, I thought wala ka na sa Pilipinas, nandito ka pa pala." Akala ko aalis ka na since nanalo na si Bongbong. Di po ba? Ang sakit. Maski na pabiro lang 'yon, no? Pabiro lang na sinabi ni Madam Imee, pero that hurts. Nakita nyo mga kababayan, at least itong si Madam Imee, at least babae siya, no, di ba? Mataray. Totoo naman, di ba? Itong mga dilawan, na pinklawan, akala mo kung magsalita, di ba? Sinabi nila yan na aalis na lang ako o kami pag nanalo si Bongbong Marcos o si Sara, no? Nag-a-apply na ako ng passport. Pinaririnyon ako ng passport ko. Baka manalo sila Bongbong at Sara. Aalis na kami buong pamilya. O di ba ganun ang mga pinklawan, mga cancel culture. O yan, ano banat mo ngayon? Binanatan siya. Ano ang sabi niya sa Twitter? No, hindi rin to verbatim, ha? Kasi nabasa ko lang, di ko naman masaulo. Pag nanalo na daw, wag na mag-gloat. Alam niyo yung gloating, di ba? Wag na magmayabang, wag na mang-asar. Ululo. Nararapat lang sa'yo yan kasi ikaw Karen Davila, no? Isa kang hitad, hindi ka marunong gumalang sa mga taong ini-interview mo. Akala mo mas matalino ka, mas maalam ka sa mga taong binabarubal mo sa interview, 'di ba? Tulad na lang po nung kay incoming secretary Jokno, no? Binabastos mo yung mga talino nila. O ano, binanatan ka ni Madam Imee, no? Binatauhan ka. Reality sinks in. Inaantay ko nga mga kababayan na itong mga pinklawan or dilawan, no, mag-mass exodus comes July 1st next month po. Kasi sabi nila, aalis sila ng Pilipinas. Sana naman may tumanggap na bansa sa inyo. O malamang yung mga iba sa inyo ay mga US citizen, no? Tatanggipin kayo dito. Oh, may ibang artista nga diyan, tumakbo na dito sa Jamaica, oh, di ba?
O ngayon, antayin natin yung mga sumigaw-sigaw dyan. Yung sinasabi niyang, I don't have another Marcos to be my president. Eh, kung ayaw mo na, eh, sumama ka na dito. Di po ba, mga kababayan? Kaya ayan, nararapat lang sa'yo yan, Karen Davila. No? Sa aking opinion, dapat talaga sinusupla ka. Dahil isa kang, sabihin nating pain war ka din eh, sa mga tanong mo. Pero, nagmumukha kang tanga. Di ba? Biyats ka kasi. I'll see you on next Tuesday. Yun po mga kababayan, kayo na lang po humula kung ano yung sinabi kong see you next Tuesday, Karen Davila. Boom! Ha? Kailan ka ba aalis ng Pinas, no? Better luck next time, ha? Kasi hanggang ano pa yan, 18 years pa. After Marcos, Duterte. After Duterte, maybe another Duterte. After Duterte, maybe another Marcos. So, wala na. Yung mga kulay nyong dilaw o pink, talagang napunta na po sa sewer. At hindi na po pwedeng i-recycle ng sewer. Kasi, ang baho-baho ninyo. Kayo po ang na-cancel, no? Diba? See you next Tuesday, Karen Davila. Kayo po mga kababayan, ano po ang inyong opinion? Reaction dyan po sa patutsada ni Madam Imee Marcos kay Karen Davila. Open po ang ating comment section. Comment down below. At doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit the subscribe button and that notification bell para ma-inform po kayo sa mga bagong video uploads natin. And paki-like and share na rin po. Ang init po talaga dito sa amin. I'll see you next time. God bless. Bye-bye.